M&M namin. slime. So, titingnan po namin kung worth it ba tong slime Or na to. pareho lang ba siya ng regular slime? Or Kaya nga, yung homemade slime or hindi. Stretchable ba siya? Ano ba siya? So, eto guys, sa akin, blue. Sa'yo ate, anong red? Red. So, eto, yun. cute nila. Kaya nga, ang gusto ko pong ng container. So, buksan na ba natin ate? Sige. Eto muna sa akin. Pa-open nga sa akin din. Teka lang. Oh, well, buksan mo yan sa'yo. Eto yung kay ate guys. Kaya. Asan ba yung ano nito? Ba't kasi baliktad? Ay, oo nga pala. So, Ayan. yun guys. So, eto guys, yun sa kanya, nabuksan na. Poke test muna po sa akin. So, number 1, poke test. Maganda po siyang i-poke test. Ang ganda niya pong i-poke test. Ayan o. So, titingnan natin ate kung stretchable ba siya. Ito guys yung container niya. Stretchable. Stretchable po yung sa akin. Stretchable. Ano ba yan? Ang ganda niya guys. Ano po, parang clear ano pong ginamit nila dito. Napikit guys. Parang ano ba tawag dun? Yung glue na clear? Ay, clear glue ang ginamit nila dito. Tapos, dinagyan na. Tapos sinagyan ng paint. So, parang ganun na. Ibang amoy niya guys. Ang baho niya guys. Ang bango. Ang baho kaya? Yung sa akin mabaho. Ano? Ay, ang bango ng kay ate. Ang baho ng kanya. Tingnan niyo guys sa Parang pag-test ko. pupo. Akin Ganda din natin niya, yan na. guys. Crunchy niya guys. Pag pinapatanog. Para ba may linagay? Lagyan natin ng na. Glitter? So, teka lang guys, kukuhan ko lang yung mga sequence. Gagawin namin guys, ice cube slime. So, ito guys yung mga Pero cubes. nalagyan mo lang ng akin ganito. So, ito may container. Kailangan na ng try. Gusto mo ba ang container? Oo. Sige. Kumuha lang siya na guys ng isa pa ko ito. Ayun mga kulot. So, kukuha na din ako ng mixing spoon para ma-mix din namin. Ayun, akala ko mag-melt. So, ayun guys. Gagawin namin na ice cube slime. Ayun siya guys. Nag-bounce. So, ito na siya guys. Sorry guys, nakat. So, gagawin kong ice cube slime. Ito guys, mga cube. Fake ice cube. Ayan. Kasi masasayang naman to guys. Ang rami. Oh, so lagyan ko na yung akin. Akin blue siya guys. So, lalagyan na din ako. Gagamitin ko na yung spoon ko. Okay, no. Para ma-measure ko. Ayun guys! Ang ganda niya pag ice cube. Pag ice cube, ang ganda niya guys. First time ko guys gumawa ng ice cube slime. Pero yung slime, hindi homemade. Kasi hindi na kami nakahanap ng glue. Umiipon pa lang kami ni ate ng Pambili. pambili. Huwag mo na. Kulang pa yun sa akin, no? Ice cube. Lalagay pa ikaw, ate. Lalagay ka pa? First, yung strawberry shake yung sa'yo, ate. Tapos may mga ice pa na buo. Lalagay pa ako ng konti. Konti lang. Ayun na. Lagyan na. Para hindi siya tumigas. Linagay ko na dito siya, guys. Kasi masasayang. Para ma-stretch pa natin. Titingnan ko kung kaya ba siya. Ay, ulo ko. Titingnan ko kung kaya pa ba. Kasi pag naramihan nyo guys nito, pwedeng hindi na siya ma-stretch, di ba? So, ito yung akin. Na-stretch pa naman yung ice cube ko. Lalagyan mo ba mga sequence? Ako din. Parang ocean na ang lamig. Ocean. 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 Natanggal nga lang. Ang ganda niya! Ang ganda nung kay ate kasi red siya. Parang strawberry shake na may mga ice. Akin, ice cube. Ice cube kasi blue siya, guys. Pwede itong iceberg slime, di ba? Lalagyan ko na ng Ocean sa akin, guys, na may ice. Ha! So, ang ganda. Ito, guys, may mga natira pa. Marami kasi akong ginawang cube. Ayan. Kaso lang yung iba natatanggal. Ay, hindi na parang yung akin.
guys linagay. Bawasan natin yung kay ate. Lagay-lagay muna natin dito. Ang rami sa kanya. Ang daya niya naman. Rami, tapos sa akin konti lang. Ano yun? Differ na. So, ako naman lalagay ng sequence. Ay, oh! Yan guys, may konti pang natira. So, si ate guys, umalis muna kasi kakain na sila. Si mama umalis muna kasi si mama eh. Kaya hindi pa ako makakakain. Kayaan mo na. Kasi hindi pa ako gutom. So, si ate, hintayin natin yung vlog ni ate sa slide. Oops. Ayan na natin yun. So, eto na guys yung slime ko. Ocean slime. Shimmery ocean slime. So, ayun guys mga sequence. So, sinasalo siya ng container ko dito sa baba. So, imimix-mix muna natin siya guys ng kamay ko para hindi na matanggal yung iba. Kasi parang hindi siya masyadong sticky. Kasi homemade guys yung mga linagay namin dito kasi hindi homemade yung slime. So, ito na guys yung sa akin. Ayan siya guys. Oh. Ang ganda niya guys! So, ito na naman, matagal-tagal na ako guys nawala sa pag-vlog. Ayan, kasi nga guys, nagsimula na yung pag-aaral. Siyempre, kailangan ko mag-study. Ayan. So, ano nga pala guys, shout out nga pala kay Margaret Caballes from M/M Production. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa M/M Production, i-subscribe nyo na yan. So, ayan guys, yung mga sequence tsaka yung mga cube. So, yung cube natatanggal. So, parang mag-a-add pa ako ng konting sequence. Ayan. Kasi ang ganda niya guys, oh. Wow! So, ano siya? M&M. M&M. Ayan guys. Ayan. Ang ganda niya guys. So, titingnan po natin. Iti-test din natin yung kay ate. Pero wag kayong masyado maano. So, close ko muna yung sa akin. Sa akin. Close ko muna kasi baka mag-melt or tumigas. Ayan siya. Ito yung kay ate. Ang ganda lang kay ate. Buti pa sa kanya. Dapat kasi aking red. Ayan kay ate. Oh, ang laki. Tsaka sticky yung sa kanya. Kanyang pangit. Salin natin ng container kasi tumatanggal yung mga cubes. So, ang ganda niya, guys. Ang ganda ng kay ate. So, tingnan niya, guys, oh, pag stinetch ka. Ang lambot na, tsaka, ang lambot niya, guys, tsaka smells good. Yung akong ambako. Ito siya, guys, oh. Ayan. Kuha lang ako ng picture. Teka lang. Teka lang. Ang lamang na ko. Teka lang, guys. So, ayan siya, guys, oh. So, ito yung kay ate. Miss, nagandan ko pa yung kay ate kaysa akin. Parang yung dati lang na color na ginawa ko sa messy slime. Kasi blue din yan, eh. Tagal niya na, mama. So, ayan siya, guys, oh. Kuha lang ako ng picture. Ayan. Meow. Ang crunchy niya. So, si ate guys, kumakain pa. So, ayan. Kumakain siya. Doon sa kabilang bahay. Kasi doon talaga yung bahay nila. Sa ginawa namin ng messy slime, yun yung kwarto niya. So, ayan, wag na natin pakialamin sa kanya. Nagandahan ko kasi yung kay ate, tsaka madaling makita yung mga sequence. At ito naman yung sa akin. Maganda naman siya. Parang mag-add pa kung maraming sequence. Ay! Naubos.
guys, binabalik ko lang yung iba. Kasi ang rami na ng sequence ko. So, yan siya guys, oh. So, yung kay ate, mag-i-enjoy pa siya. At ako naman yung kakain. Oh, ang ganda nun sa akin guys, oh. Masyadong mabaho siya guys. Magpupukte sa kateka lang. Ayan siya guys. Crunchy nga guys, ipoke. Titingnan ko guys kung makakagawa ba akong bubble. Parang hindi kasi nadadala siya. Tingnan. Pag inano nyo guys, direct siyang maigi. Ano guys, mapuputol ka agad pag ginanon mo. Mapuputol. Pero kung gently or slowly nyo lang ganito, hindi siya madaling maputol. Ayan. Oh, diba? Ang daling maputol. Nahulog yung iba. So, ayan guys. Kami kasi ni ate, hindi pa kami nakakaipon para makagawa ng slime. Kasi wala pa kaming money. Siya guys, oh. Okay. Kaya bumili na lang kami ng may heart. Ha? Ang ganda niya guys. Hindi ako move on kasi guys, matagal na ako nagdi-dream ng slime. Ayala, baka tumigas yung kay ate, di ko na tatakpan. Ito yung kay ate. Comment down below guys kung alin is maganda, yung blue ba or yung red. Parang nandito na si ate guys, siya naman mag-e-enjoy. Ayan siya guys. Comment down below kung alin maganda guys, blue or red. At yung kunti na lang ng sequence. Okay lang yan, ubusin mo na. Yay! Ubusin. Akin rin ang kunti Sige. naman ito. Anong nangyari sa slime ko? Bakit ganyan? Ay! Ay! Tama na yan, ubusin na yan. Wala na akong Linaroan mo ba to? Oo. Bakit? Kasi ang ganda ng sayo eh. Ang smooth niya, oy! Sorry guys. So, ayan guys. Yung akin. So, si ate naman mag-i-enjoy ng slime niya. So, papakita niya na sa inyo. Ano ate, review mo na yung slime mo kung maganda ba siya. Maganda ba yung ano niya. Yung... Ayan, dito may poke test. Oh. Teka lang, ayusin ko yung camera. Ayan. Ayan guys. Ano, lumalabas yung mga ano, alisin ko na nga itong mga extra to. Ako hindi, inalis ko na yung iba kasi lumalabas sila. Oo nga eh. Buti pa Pero na hindi ito. naman lahat. Pero kung homemade to, hindi sila aalis, di ba? Oo. Ang lapit mo na sa camera. Ayan. Bilog. Hindi ko siya ganyan guys mahawakan na mabuti kasi nga dahil dito, di ba? Di ba? Hoy, di ba? Oo. Ang ganda niya sa'yo, parang ocean! Kaya nga, para sa akin, ocean. So, comment down below kung alin ba mas maganda yung Ocean Shimmery Cube Slime. Or O yung ano? Strawberry jam Jam. slime. Akin parang blueberry. Sa oh. akin, ito ang Pero pangalan ko ocean dito. sa akin. Ang ganda niya, guys. Oh, para Yung siyang may mga ano, personal. may mga Yung pearls. sequence kasi. Pearls. Nawala yung mga cube. Ayan na. Kaya nga ocean cube slime sa akin. Sa Shimmery akin, strawberry ocean jam. cube. Akin, comment down Strawberry below jam. kung alin mas maganda. Shimmery Ay, ocean kung sa akin, cube slime. kung sa akin, hashtag strawberry jam. Akin, hashtag, ano ba to? Shimmery ocean cube slime. Sa akin, hashtag strawberry slime. Comment down below na lang, guys. Nahulog pala yung lahat ng akin. Linagyan ko na siya mga
cube kasi masasayang naman ito. Excited na ako ate mag-birthday. Pabili tayo ng ano? Papabili ng slime Slime. cake. Ako din. Slime. Ano ba yan? Lumalabas na lang lahat ng cube yun. So, yun guys. Ay! Ano ba ginawa mo? Nahiya. So, dito, ano ba? Dito na ba nagtatapos? Hindi pa, mamaya na. Nag-enjoy So, okay kasi na. ate yung So, dito na po nagtatapos ang aming video. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, subscribe nyo naman. Make sure that you hit the notification bell so you'll never miss out a new upload video. Thank you